yung problema sa turbo na pag binirit, no, biglang krrrr. Yan. Ito West Gale start nya. Yung problema yan, ganyan. Dito si Jadjel lumalabas ang ano. Yung luwang-luwang, no, yung malabas yung singaw dyan. Punta rito. Ayan, o. Hinahinga yan. So nagka-post din ito ng loss power. So gagawin natin dito, kapusingan natin ito sa machine shop. Yan, tanggalin natin ito. Kapusingan. Ito lang ang problema ito. Ito lang. Maingay sa kanya pag binirit, no? Yan. Abi, chalo ka. Kapusingan natin ito sa machine shop.